Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team! Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Hula-hulaan na lang kung saang panahon ka ngayon, Maratoni. Sinasabi na pag mga ganitong bata pa. For the confused. Ay, hindi. Di na pwede yan, no? Pag mga 20, 25 years old, magte-30 na, mag-aasawa na, di pa rin alam kung anong plano sa buhay. Hindi pwede. Alam mo, kung lalandi ka, landi. Kung magiging friendly ka, friendly lang, ha? Nothing more, nothing less. Sige nga, ikaw, Kabisyo. Matanong nga kita. Nasaang ira ka ba ngayon? Ikaw ba yung mga tipong nangongolekta pa ng babae? Ay, babae, kaibigan? O ikaw ba yung tipong gusto mo na mag-settle down, magkaroon ng sariling pamilya, magkaroon ng gwapong jowa, ay asawa? Mga kwento ko lang, no? Since bata pa nga po tayo, hindi mo na itatanong, 25 lang ako. Dati, napunta rin ako sa era na gusto ko lang kumaibigan, di na ako uwi ng bahay, tapos magiinuman lang kaming tropa. Naalala ko yon nung high school kami. Uy, shoutout sa mga kaibigan ko, sana nandiyan pa kayo at namimiss ko na kayo, true to life. Ang tagal ko na silang hindi nakita. Siguro huling kita ko sa kanila, college pa ako. O diba? Nawalan tayo ng upwards nun eh. Pero makwento ko nga nung high school ako, madalas, lagi akong nasa tambayan sa may inuman. Though hindi naman talaga ako nag-iinom ng malakas. Nandun lang ako para lumande. Maratoni reveal. Oo, kasi minsan, syempre maghahanap ako ng bar o maghahanap ako ng inuman na may gwapong waiter. Hindi pwedeng hindi gwapo. Pag hindi gwapo, hindi ko pupuntahan yan. Tapos yung mga tropa ko, nandun. Ako yung mga tipong, alam mo yung di ba pag nangingisda ka, meron kang pamingwit ba yun? Yung ilalagay mo dun sa fishing rod. Tapos siya yung gagamitin mong bait. Bait! Yun ang bait ang tawag. Yung mga tropa kong mababait, ako lagi. Ako ang ihahain. Di ang mangyayari, syempre, di kakausapin ko yung waiter. Tapos, kunwari, para makalibre ng inumin. Ganun mga gawain, para makalibre ng beer. Isasama mo yung tropa mong maganda. Hindi ko naman sinasabing maganda ako. Pero ganun, alam mo, nakakamiss yung ganung ira, ha? Yung ira na wala kang iniisip. Inom-inom lang, landi-landi lang. Pero ngayon, kung tatanungin mo ko, wala na, pass the message na ako dyan. Kung dati na-enjoy ko yung tumambay ng madaling araw na nasa bar pa, ay naku be, ngayon, ang sarap matulog kasi kinabukasan may takbo pa ako. Diba? Alam mo, Kabisyo, kung nasa ang ira ka man ngayon, kung ano man yung pinagkakaabalahan mo at talagang nai-enjoy mo, go lang. Hayaan mo yung mga sinasabi nila. Sabi nila, Maratoni na ba yan? Takbo ka ng takbo. Alam mo, isa lang sasabihin ko sa'yo, wala kayong pake. Ganun lang. Huwag mong hahayaang diktahan ka ng ibang tao sa mga ginagawa mo. Hanggat masaya ka dyan, go ahead. Basta wala ka natatapakang tae, ay tao. Baka naman mamaya may mga nakakaaway ka na dyan. Isip-isip bago gumawa ng kasalanan. Whatever your era you're in, Kabisyo, go, go, go. Enjoy mo lang yan. Isa lang sabihin mo sa kanya, ha? I-chat mo. Sabihin mo kung gusto mo tumakbo, go. Wala kayong pake. Muli magbabalik ang inyong dadalerang atleta,
DJ Maratoni. For now, makilig muna ng Feel Good Music ngayong Feel Good Tuesday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.